Aalis? Wala pa. Aalis kami. Puntang Baclaran. Hey! What's up now? Nasa bus na kami niyan guys. So konti na lang yung ano. Konti pa yung pasahero kaya hindi pa po tumakbo yung bus. Tapos pinidyohan ko si Inday yung yun. Nakangiti. Nagtatago pa siya. Wala pa kasi masyadong pasahero. Ayan. Pinidyohan ko yung Robinson. Robinson Tejero po yan guys. Hi! Medyo matagal-tagalan pa. At yan naman yung mga pang pasalubong at favorito naming suma ni Ashira. Kaninang Pitex. Yan ang gustong-gusto niyang kainin. Pupunta kami. Yan, nasa Lilibas na sila. Tapos kumakain na siya ng suma. Hindi pala sa carousel na pala kami lumabas. Tumatakbo na yung carousel. Nasa malapit na kami sa may Baclaran yun guys. Bye! Love you too! Bye! Hindi siya ginawa ng mata. Bakit? Ayaw nila lagyan ng mata eh. Bakit headset lang? Oh, gusto nila may sit lang. Dapat may ganito. Ganun. Bakit ang tao lang may ganito? Tulog siya. Oo, tsaka ano doon? Nakalala yung oo. Hindi ka makaka... Grabe guys, ang haba talaga ng pila dyan. Ang bagal namin nakarating talaga sa Baclaran. Ayan. Tagal talaga makatakbo ng bus. Kasi halos dikit-dikit talaga yung mga sasakyan guys. Ayan. Nandyan na tumakbo na. Umawid na kami sa may ano. Sa may pa-cross na daan. Ayan. Malapit na kami sa may heritage. Heritage na pala. Ayan guys. Ang ganda ng view. Tsaka ang linis ng ano, daanan. Wala kang makikitang ano. Ayan, dyan na pala kami sa may ano, sa may alley. Ayan guys. Lakad kami dyan. Di pa kami inulan dyan guys. Wow!
Yan, pumasok na kami sa mall. At unti-unti pong naglalakad kami ni Ashi. Ang daming mga paninda. At kunti lang yung mga mamimili kasi medyo makulimlim kasi yan dyan, guys. Ayan, lalakad kami. Halos lahat dyan wholesaling. What? Ang daming mong mapagpipilian kung gusto nyo pong bumili ng mga paninda at pangtinda. Ayan, bumababa na kami ni Ashi sa escalator. At may sinasabi siya sa akin dyan, guys. Halika na, baba na tayo. What's up? Po. Bili tayo panyo. Ha? Bili tayo panyo. Sabi nito. Panyo. Grabe, guys. Inaabot kami ng ulan, oh. Ay, naku. Ganun talaga buhay. Maulan. Naabot kami ng ulan. Medyo malakas-lakas pa naman, guys. Wala kaming payong. Oh no! Ha? Diyan mo magtulo. Siyempre ulan eh. Natulo talaga. Ah? Ah? Ayan, guys. Pauwi na kami pero naambon na eh. Kaya pahinga muna kami dito. Baka mamaya lalakas. Pero maya alis na rin kami. Wala pa namang sombrero tong bibilabs ko. Oh no! Sige, guys, abangan nyo na lang kami doon sa aming tindahan. Ay, nakapamili na kami, guys. Pamili na. Ayan, guys. Ayan na yung paninda ko. Na-display ko na. Ayan, medyo madami na siya, guys. Wow! Ayan. May bata pa diyang nagsiselfone. Ayan, guys. Madami na siya, guys. Ayan. Na-display ko na siya lahat. Kasi tanong kahapon, kunting-kunti yan siya. Ayan, dumami na siya, guys. So, nakakatuwa. Wow! Ayan. Madami na ang aking paninda. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Ayan ako. Yan, guys. Madami na siya. Thanks, God. Sana makabenta ng marami. Ayan, yung bata, bising-busy. Bising-busy yung bata. Ayan, oh, makalat pa. Hindi ko pa naayos. Ayaw magpa-electric pan kasi yung naka-charge. May naka-charge. Ayan, guys. Bye, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like my video. Thank you so much, guys. We love you all. Bye-bye.